Bruce Soto ito. Nilaglat kagabi si Bruce Soto. Blurred yan eh. Si Linden, si paring Alvin. At si Rona. Ayun o. So, good morning, good morning. Wala na magtututbrush. Lalabag kayo sa kautusan. So, ang gagawin natin ngayon guys ay magkakape. Ayun na si paring Alvin, nagtitimpla na ng kape. So, ganito palagi yung session namin. Sa umaga. Kape. So, yun. Kagabi, natulog kami mga bandang alas 12 na. Alas 12 pasado. Nagkwentuhan, chikahan sa mga nakaraanong kapanahunan. Tapos kanina, ginising ako ni Irene. Ginising ako ng harutan. Malamig kagabi. Malamig ng aircon. Walang patay-patay yung aircon. Hindi siya hindi siya humihinto kapag nakuha niya na yung lamig niya. Continuous. Kulang na lang plastic para maging yelo kami. Okay guys, good morning. Update ko lang later kung ano pang kahinat na naming pre-swimming ngayon. Babush! See you later. Guys, good morning. Ito kami ngayon. Mag-walking daw kami. With Rona, habang may kape. Maligpit na nila. Malinis na nila. So mag-walking marami sa paligid guys. Alin? Anong dabar? Ano na bang firing yan? Ito guys, meron silang volleyball net. Mga gusto mag-volleyball, ayun yung mga player namin. Ito guys, yung kanilang mga ubasan. May tanim silang ubas. Ito. Kanilang ubasan. So, masyado pa madilim-dilim ng konti. Ito yung kanilang water line pag dinidiligan sila. So, hindi na kailangan pampuntahan. Buksan lang yung main valve. Lalabas yung tubig dito. Tara. Saan sila? Habulin natin. Ito yung kape ko. Tatayo naman yung kasagingan guys. At para may tubo rito. Ayan o. Saging. May papuno-puno sila ng nara. Okay. At ito may parang military training camp. No? Ewan ko kung kaya ka pa ba yan. I don't know. Yung panahon namin, ginagawa namin yan. Tatakbo sa mga gulong papanik, lilipat. Yan. Nung high school kami. So, ganyan yung activities namin noon. Kami mga nag-officer. But now, hindi namin kaya. Malulutong na ang tuhod. Mabagal na. Mabilis ang hingalin. Aray ko. So, silip tayo banda rito guys. May mga bilas-bilas pala rito. May mga pabilas-bilas pa pala rito. Hindi nga kami party-party dito. Sagad hanggang atay. Ang inuman. Oh. Pero magandang spot. Spot ka muna. Sobrang sa slam. Okay. Ano yung video? Hindi. Camera yun. Ano pare? Ay, wow. Ay. Sino to? Maganda. Oo si malakas at si maganda. Lamang ganun. Oo. Ano? Ay, makalunos sa marin. So, pangula pa man niya kulo. Balom na, mama. Gentleman. Ang tayo ay magkakasala na naman tayo ngayon. Okay, dito naman tayo. Oh. Bata mo yan, tayong kalabaw. Ayun, Ayan yung... Wala sa tubig. Labas na tayo. Agoy. Naiwan tayo. So, ayan.
There they are. So, ito yung wog. Ay, wow. Tara, papicture. Lusubin natin. Dito ka nagpa-picture eh. Sige, po kayo. Ikaw mag ano. Yung picture ako sa inyo. Mag-ano ka, mag-selfie ka. Hindi masyadong maintenance. Parang nasa ano, nasa... Kaya na kasi. From the smallest to biggest. Ready. Ay, di na ako yan. Simula magdala mo na, aching ako. 1, 2, smile. Okay, 1, 2, smile. Okay, Kevin. Oh, ayan, si Gab. O, dali, pag-picture kayo, dali. Tara. Picture ka daw, Oh, dali, puko dito. Ay, tabi kayo dito. Picture kayo dalawa daw. Si Thor. Dali, pag-picture kayo. Sige, punta doon. Tara, dito tayo. Tara, picture kayo. O, dito kayo. Ikaw yung kayo, family. O, dali, pag-picture ka ron. Picture ka daw. Paano daw yung strong? Dito ka, dito. Dali, dito. Siguro, iya. Ayun, tabi. Hawakan yung paa ni Hall. Ganyan, o. Yun. Hawak. Ay, natakot. Okay, ready, smile. Alright. Thank you po. Ayan, o. Okay, parang secret card. Oh, pa dito na. Ayan guys, oh, meron silang tent place. There we go. Check natin yung simbahan dito guys. May simbahan daw dito. Check natin kung chapel nga ba to. Oh, ay, chapel nga. There we go. Wow, ayun yung kanilang chapel. Presko, maluwang, no? Pwedeng markilahin din siguro to. Ewan ko lang. Let's check natin dito sa kabila. Ay, ano yun doon? Ano kaya yun doon? Okay. Ang ganda ng mga ilaw nila. Chandelier. Mic, test. Mic. May pa-eko pa. Pero parang iba yung pakiramdam ko rito. May nararamdaman ako. Check natin. Look at that. Wow. Tao po. Check natin. Check, baby. Check. 1, 2, 1, 2. Ito. Wow. Ang gandang naman. Ganun lang siya guys. May breaker. Open yung breaker niya. O yun. Parang pang Muslim ang design. Check natin. Isang palibot siya, no? Isang buong square. Parang prayer room. Yan sa loob. Kasi siya parang prayer room. Hardiplex ang gamit. Okay. Let me check right there. Dito tayo guys. Silip natin ito. Oh. Stock na dito. Power source. Agoy. So, balik na tayo rat na ba? Okay, let's go back. So, yan yung mga tanim ko dati, oh. May tanim ako mga ganyan. Kina-island nun. Okay. Kita nyo ba yung map niya, guys? Ayan, oh. Yan ang map niya rito. Okay. There they are. Say hi. Wala pang nagsiswimming guys. Maaga pa. Ito.
Ayun no, may nakikita ako doon guys. Meron din palang isang vlogger dito. Ayun no. Hi, Kapwa. Hi, Irene Luna. Ano meron dito ngayon? Sige, susumbong kita. Sige. May ebidensya ako. Meron ako. Ang mga siraulo. Balikan natin guys yung bootcamp dito, no? Training camp daw, training camp. Lad, nalika. Ito guys, oh. Gusto mag-inuman, magkwentuhan, chill-chill, pwede dyan. May secret garden sila doon. Tapos si Paro-Paro. Ang Paro-Paro. Tabi-tabi po. Ayun yun. Ito. Gagapang ka dyan, papasok hanggang doon. So, kung mabilis kang pumasok dito, papasok ka dyan. Wala na akong exercise guys. Hindi ko na ma-demo sa inyo. Papasok ka rito. Okay. Huwag lang matotomba. So, pagkatapos, ito, pahirapan to kung maiksi yung paa mo. Yan to guys, oh. Ayan siya. So, ayan siya. Papanik dito. Tapos, parang hanging bridge daw siya. Ano. Oh. Yung balance mo rito. Ano. Pero dapat as fast as you can. No? Hoy. Ay. Agoy. Hindi ko na yata talaga kaya. So, ayun pa guys. Pa dito. Sushoot mo na ba yan? Ganyan. Sushoot dito. Tatakbo ka. Hanggang sa ma-reach mo dito. Ang galing naman, ah. Physical talaga to. Tapos papalik dito. Ang galing. Yung ginamit namin dati ng net. Pero ito ngayon, gulong siya. Dito makikita yung ayan guys, so one hand. Ayun guys. So mababa lang siya. There we go. So ganito lang siya guys. From there to here and then to here. Tapos lilipat ka lang yan. Lilipat tayo pag ganun. Para hulog. Okay, there we go. Tapos bababa tayo. Kagaya rin ang pagpanik natin dito. Pero as fast as we can. Ngayon ako, may hawak akong camera. May hawak akong cellphone. Hindi ko magagawa yung as fast as we can. Baka mahulog yung cellphone. Okay, there we go. Parang pinahirapan ko na sarili ko. Well, that's the part of training. Okay. Nakapagod nga. So it's alright. Diba? Nakalipat tayo. Doon, manggagaling doon, patakbo papunta dito. Pagkalusot mo dyan, tatakbo. At pupunta na naman dito. Aray kasi may tutuod ko. Hindi naman kaya. So ito, tatalong ka dyan sa wall na yan. So kung body-body kayo, may technique dyan guys. Shoulder to shoulder. Papanik doon. So, mataas siya. Mataas din siya. So pagkapanik nyo dyan, panik. Tapos maglalakad kayo pababa dito. Okay. Galing na. Ayun. So ganun lang siya guys. Tapos na siguro. That's it. Nice guys. So mag-sunbathing lang tayo, ha? We're going to make sunbathing for now. I need a vitamin D. So after this, we're going to take a swim.
Ay, Lola. Anong tawag sa sasakyan na to? ATV. So, meron silang ATV rito, guys. 600 pesos ang rent. So, meron silang racetrack sa likuran. 3 rounds, no? 600. May ATV sila. And then, sa archery nila, per bow, 150 yung per bow, no? Within 15 minutes. Okay, ayun yung archery nila. Ayun, let's take a look. Oh! Tingnan natin, panoorin natin kung gaano kagaling ang mga player natin dito. Sige, titingnan natin yung dalawa kung sino magaling sa dalawa. Ayun, closer natin. Aru! Parang sumablay. Okay. Oh! Torsado. Ano to, guys? 150. Ayun o. Yeah, supportahan mo. Yeah. Ang galing naman, no. Akala ko kahoy siyang todo. Hindi pala. It's just a bomb. Ayun. So, may ATV, tapos may archery. Tapos, meron silang billiard doon, guys. And then, wala pa naliligo. Mamaya pa yan. Check natin ito banda dito naman, guys. Kung gusto nyo pa-picture. Ito. May papuso. Ito yun, guys. Tapos na aming pagsuswimming. Kami uuwi na. Salamat sa panonood nyo sa aming mga video. Sana nagustuhan nyo. Bye-bye. Extra boo!